Hello everyone and good evening po sa ating lahat. Today is the Friday edition ng ating StockWentuhan ngayong gabing to. So, ayan. Hello sa inyo and good evening po. Pasensya na, medyo late na naman ulit ako kasi halos may nag-extend na naman yung isang meeting ko. So, hay nako. Kapoy gid. Ayan. Pero at least, di ba, isang araw na lang, no. Bukas ay weekend na naman. So, pahinga. Di ba? So, sige. Batiin ko lang yung mga nandito na sa ating comment box na as early as 7 p.m. Nasa nakapag-hello na at nakapagbati na, no? LJ, hello sa'yo. Magandang gabi. Lori, ayan, si Regine, maulan sa inyo. Hindi. Ngayon hindi na. Pero kanina actually umulan. Hindi naman ganun kalakasan, no? Yun nga lang ang nakakainis kapag alam yun, yung mainit pagkatapos aambon lang ng konti, yung humidity. Diba? Sobrang alinsangan, ang sakit sa balat. But anyways, ganun talaga ang panahon natin. I guess we are slowly but surely turning into rainy season, di ba? Jewy, hello, magandang gabi. Tasha, Jason, Oliver, June, Ian Ray, Alfred, Daddy JP, BJ, Lenore, Kathy, and Gon. Ayan. Sige. So, inom lang muna ako, mabilis lang ha. Ayan. Medyo maganda yung naging takbo ng market natin this week, di ba? And bumalik tayo ng around 6,700 level ba? Or at least malapit na doon. Sana no, tuloy-tuloy para mas masaya ang usapan. Sige. Ngayon, anong oras na ba? It's already, teka, natatakpan kasi ng 8:07, no? Sige. So, antay tayo ng 1 more minute. Pagkatapos, sisimulan na natin siya. Ayan. Sige. Sana ako huminto kanina sa pagbati natin. Kay Gon yata, Ayan. Hello, Val. Ngayon lang makakapanood kasi busy. Yeah, ganun talaga minsan, no? James, ang pinopost yung mga stock request para mamaya busy lately. Okay. Sige. I'll try na hanapin pero basically, eto siya. No? Sa mga may gusto ng stock request, so you can already post it. Go to slido.com tapos 301228. Yun yung pinaka, kumbaga, poll room, di ba? Or channel for the stock request mamaya. Yan. So, I hope malinaw siya. Next, batiin ko lang Augusto, Joel, Armando. Si Joel from Jeddah pa. Good afternoon, no? Good afternoon. Franco, hello. Good evening sa'yo. Dencho, welcome back. So, sige. Ayan, ito lang guys, heads up, siguro baka isang oras lang tayo today yung StockWentuhan natin. So, hatiin ko lang siya into 1 hour. Medyo, exhausted. Kasi yung meeting ko started kanina ng mga around 9:30 in the morning. Tapos tuloy-tuloy siya. Lunch ko was around 2:30. 30 minutes lang kasi alas 3 may interview na naman ako pagkatapos meetings. Hay nako. Basta, masakit sa ulo. Pero sige, gawin na natin ng paraan, di ba? Mabilisan na tayo para kasi gusto ko na rin makarami, di ba? Sulitin natin yung oras na meron tayo today. So, sisimulan ko na, no? Ulit, magandang tanghali tuloy. Magandang gabi sa ating lahat.
once again, this is the StockWentuhan session na kung saan it is a regular show dito sa StockSilog kung saan pinag-uusapan natin yung mga lives, yung mga special topics, Q&A, tapos mga stock reviews. So we are live in both Facebook at saka sa YouTube. Kung baguhan ka man or experienced na trader, siguro naman meron kang mapapala, no? When you are tuning in dito sa ating StockWentuhan. Ayan. In terms of our ayun, yung next natin ay syempre, remember, everything we talk about here are not recommendations, but everything is for research purposes only. Ginagawa natin ito para at least may share ko lang naman yung konting nalalaman ko about the market, and then syempre at your end, kayo yung bahala na mag-analyze kung may value ba yon or wala. Diba? So, ayun. Remember, ikaw pa rin yung pipindot ng buy or sell button. So, please, think before you click. Ayan. And if you find this StockWentuhan session helpful, please follow our social media accounts, especially sa YouTube kung saan ipapost ko yung mga timestamp mamaya. No? Share the stream na rin guys para mas marami tayong matulungan hopefully, no? Especially sa mga groups ng related sa stock market, baka sakaling mailayo natin sila sa mga hype and mas maging responsible na mga traders. Ayan. Also, when you subscribe and share the stream, it actually helps us continue to deliver the videos and contents for free. Ayan. Okay. Sige. So, ganun lamang muna tayo, ano? But, check muna tayo ng... Ay, hindi. QOTD pa lang muna. Okay. Nalilito na ako. Sabi ko, I know gusto ko madaliin pero hindi naman yung grabing, no. Sige. So, QOTD, which is very, very simple lang naman, no? Pero I know it will hit some spot doon sa mga nahihirapan dito sa part na to. Diba? So, sige. Our question of the day is this. Hindi nag-activate. Ayan. Why is trading so difficult? O, diba? Simple lang naman. Okay, gusto ko malaman yung opinion ninyo about this, kung bakit pa tayo nahihirapan sa trading. 'Di ba? Kung tutuusin, madali lang naman yung trading dapat, 'di ba? Pero bakit nahihirapan? Okay? So, ayan, if you wanted to participate, comment nyo lang QOTD tapos yung sagot ninyo, and then I'll try to mention that later on. Syempre, I'll share din yung thoughts ko on this and paano natin mapapadali yung buhay natin. So, some tips and tricks lang from my end. Okay? And now, let me go back and syempre, market recap muna tayo bago tayo tayo magtuloy. Silipin lang natin yung market kung ano ang nangyari kanina. Very exciting pa din kahit paano, di ba? Ayan. So, ayan, para mas malinaw. Okay, so PSEI, we are up 4.47 points or 0.06%. Almost flat, no? Almost flat. With a value turnover of about 5.48 or 5.5 billion. So, yeah, medyo lumiit siya. Bumalik siya dun sa mga previous niya na range, no? At around mga ganyan, 5 billion. So, PSEI closed at 6,796, close to 6,800. Advancers are leading the pack pa din with about 110 advancers, while decliners naman nasa 88. Unchanged natin, 48. Ayan. We are today, again, we are net foreign buy. Okay, so for this week, to parang, 4 out of 5, if I'm not mistaken. 4 out of 5 days, net foreign buy tayo. And that is a really, really good sign. No? Kaya nakikita natin na sustain ng market ang ganito kagandang movement. Ayan. Okay, on the stat lines, makikita natin dito, top gainer natin is CSB. Up siya ng 22%, pero maliit lang, no? 13 trades lang. Followed by BKR, NI, Ever, OPMB, Togo, MAC, and the rest. Ayan. So, yung Togo, kaya siya medyo lumipad ngayon. Actually, gap up itong si Togo kanina, no? Bakit? Kasi kanina na-finalize yung transfer
if you recall, 'di ba, yung grupo ni Dennis Uy with Chelsea, binenta na sa SM yung kanilang holdings ng To Go. So, SM is now the majority shareholder ng To Go. Kaya medyo gumanda din yung kanyang movement. Ayan. Who else? Worst losers naman tayo. Makita natin na si TCB2A is down by about 12%. Pero konti lang yung trades niya. No? Followed by OV, IPO, BC, MBC, Land, AUB, at saka yung iba pa. Ayan. So, wala masyadong something interesting dito sa mga worst losers. Ayan. Okay, sige. Now, let me go back to the comment section. Silipin ko lang kung merong mga questions. Kasi kung wala, then we will move agad sa ating QOTD. Magbabasa lang tayo ng ibang mga, hindi lahat hindi ko mababasa lahat ng mga responses ninyo. Pero I'll try naman parami yung mga masasagot natin. And then afterwards, syempre, I will look at, I will also share my thought about about this topic. Ayan. So, repost ko lang muna ulit yung ating QOTD. Ayan. So, para doon sa mga kaka-tune in pa lamang, ang ating QOTD sa ngayon ay, why do you think trading is so difficult? Okay? Pero kung tingin nyo, madali lang naman yung trading, then you can also mention that. No? So, ayan. Okay. Let me go back sa ating comment section, tapos magbabasa tayo ng mga iba't ibang mga, iba't ibang mga kuro-kuro or sagot dito sa QOTD natin. Sabi ni Jeremy, good evening. Puro replace lang na lang napapanood ko kasi ang maraming work. Okay. That's totally fine. I hope na natututo ko pa rin. Kung dun sa mga nasa replays, no, kung meron man kayong mga tanong, okay, don't hesitate to leave a comment. Kasi para masagot din natin, no. Minsan kasi syempre, alam mo yun, I understand how busy yung iba sa atin, 'di ba? So, just like for example, ako, very busy rin naman ako. Like actually this week sobrang busy. No? Kasi we opened 3 new positions sa team. So, syempre, punong-puno ako ng mga puro interviews this week. But hopefully, nakapag na-close. Hindi pa naman namin naka-close, pero naisarado na namin yung acceptance ng mga CVs. So, I think for offers na kami by Monday. So, ayan. Okay, going back, pasensya na. Okay, once again, QOTD, why is trading so difficult? Sabi ni Val, mahirap po kung gusto agad mag-gain. Technically, oo, tama. Mahirap talaga yun. Si Jason naman, kapag mahirap i-control yung emotions. Yeah, true. Emotion also plays a factor. Marami po kasing hype. Okay, pwede. Kasi minsan kahit na 'di ba, nakaka-apekto pa rin sa psychological well-being natin yung mga hype . Okay, sorry, excuse yan. Who else? Let me check here. Sabi ni Kay, because oftentimes what is happening in the market is what you don't expect. True. Totoo yan, no? Sabi nga nila, 'di ba, may sariling mundo ang market. Yung tipong kahit na paano mo gawa ng technical analysis, minsan wala ganun talaga. Ayaw niya makisama, 'di ba? Kasi kahit tama na yung mga signs, Visa indicators, nababaliwala dahil sa mga big time tsaka bulk traders. True, nakaka-apekto talaga sila dun sa sa trading natin. Sabi ni Rudolph, mahirap talaga lalo na pag di mo kayang kontrolin ng emotion mo. Yep.
Si Jason naman, hindi ko alam ang background ng stocks. Pwede? Yeah, lack of knowledge. Sino ba? Mahirap i-psych ang dynamism ng market na volatile. Actually, kahit naman hindi volatile yung market, mahirap pa rin siyang yan. Mahirap pa rin talaga siyang sundan, di ba? For Regine, based on sentiment si market and minsan sige lang ng sige sa pag-trade. Tulad ko, hahaha. Kasi nga, unpredictable ang market. Yeah. True. Sino pa ba? Madalas ko napapansin, no, yung mga nakikita ko rito yung sa comment section, mostly related sa emotion, sa discipline, sa trading psychology. Okay? Si Jet naman, sabi niya kasi mahirap pag timing ng buy and sell. True? Si David naman, mahirap kung yung filter natin ayaw tumama sa gusto natin. Kaya tinataas natin ang buy. Pero eventually, tama pala at bumaba pa ng higit. Yeah. Totoo yan. Minsan nakaka-demotivate din minsan, no? Kapag halimbawa, alam mo, puro laging tama naman. Kumbaga, pasok lahat eh. Laging pasok siya sa setup. Pero for some odd reason, alam niyo yun, ayaw niya makisama. Si SG Wash naman sabi niya, coming in and starting as a beginner, thinking na it is a quick way to get rich. Kaya madami nahihirapan, especially those na na-FOMO, na naipit sa taas and yung mga savings yung pinasok. Another thing that makes it hard kasi madaming dapat aralin. Siguro I would disagree dun sa last part, SG, no? Actually, konti lang yung kailangan mong aralin. Konti lang, promise. No? May kumbaga learning curve. Pero kung once kasi na, let's say, umabot ka na ng mga 2-3 years, you would already get it eh. No? Sabi ni Joel, sir, kapag downtrend ang market ba, dapat di mo na mag-trade? Hindi naman sa bawal mag-trade, no? Pero siguro the most will be to minimize the number of trades, yung frequency. Kasi remember, trend is your friend. Diba? So, lagi nating alalahanin yung part na yun. Kaya, it doesn't hurt naman na mag-sideline muna from time to time. Ayan. Okay. Ano pa ba? Sabi ni Christian, walang madaling trabaho. Kung lahat madali, parang boring ang life. Walang excitement. I totally agree with that. Yeah. Wala naman talagang madali. Diba? So, kasi kailangan marami or lahat pinaghihirapan. Diba? Si Roy naman, kulang ang BP. So Roy, kung halimbawa meron kang enough or overwhelming yung buying power mo, does that mean trading is already easy? Ayan. Okay. Sige. Last na lang tapos I'll share mine na and then move forward agad tayo. No, teka, saan na ba ako? Sabi ni James, QOTD, mag 1 year pa lang ako sa pag-trade ko this August. Why difficult? Yung plano ko, hindi ko pa rin nasusunod ng maayos. True. Oo nga. Totoo yan. Okay, sige. Now, let me again, this is just my opinion ha. Opinion ko lang ito. Wala naman sanang magtatampo or kung ano man, no? Okay. Now, bakit nga ba mahirap ang trading? Kanina, if you recall, sinabi ko na actually konti lang yung kailangan mong aralin dito sa trading. Sobrang konti lang, no? And for the beginners, marami yung nahihirapan kasi hindi nila naiintindihan kung ano ba yung sinasabi ng kumbaga ganito. Asan yung ano ko? Kuha tayo ng itatry ko ng ano ha. Okay.
So, sometimes, 'di ba, whenever alam naman natin yung part na kailangan muna meron kang trading plan. We all know that, 'di ba? Yan, pangat talaga ng sulat ko. Pero anyways, alam natin 'to na kailangan ng trading plan. And ang trading plan is composed of three things. Yung entry mo, yung exit, at saka yung hindi, mali, sorry. Cut loss. Yan. Tatlo lang 'yan, 'di ba? Oh, sobrang easy, 'di ba? Pero bakit mahirap? Kasi tama naman yung karamihan sa inyo, no? Because of what we call emotions. Ano yung emotion na to? Ito yung part na tipong, for example, ganito yung itsura ng chart. Ayan ko nga to. Yan. You already know na ang entry mo is right about here. Tapos target mo is ito. Itong part na to. So, let's say for example, yung chart is kunwari gumanon, di ba? Yan. Boink. Tapos, alam naman natin na pagdating sa entry, we wait for the bounce. So, nag-bounce na siya. That's good. That's good. So, let's say for example, yung entry na hit mo. Okay? So, nakapasok ka dito mismo, sakto. Kung paano mo plano, di ba? Pagpasok mong ganyan dito, you know for a fact na yung exit is established dun sa resistance. While yung cut loss is doon sa support. Di ba? So, hanggang dito, easy pa rin siya, di ba? Ayan. Now, let us try to, let's say, simulate. Habang umaandar yung araw, umaangat ng umaangat. So, syempre, dito part na to, we are already very excited. Kasi, nakita natin, uy, tama pala yung ginawa ko. Wherein, bumili ako doon sa eksaktong bounce. Diba? So, syempre, tuloy-tuloy pa rin yan. Now, malapit na. This is the tricky part. Okay? Ito yung pinaka-tricky na part. Why? You already know that this is your target price. Diba? And yet, dito ka magtataka kung bakit sobrang lakas ng emotion dito sa area na to. Kasi, yung excitement, sobrang lakas dito sa part na to. Kasi, alam mo pa rin na na ito yung target mo eh. Diba? Na ito pa rin yung target mo. Walang nagbago. Ang problema, pumasok si emotion na ang magiging tanong sa'yo, teka, I know ito yung target ko eh. Pwede ako mag-exit dito. Pero sobrang lakas ng stock. Sobrang lakas ng stock. I have gut feels, no? Gut feels nalilipad siya. The moment na pinaniwalaan mo to, I'm not saying na hindi dapat pero the moment na pinrioritize mo ang gut feels mo over your trading plan, then you're dead. No? True, pwedeng lumipad yan. True, pwede. Ang problema, karamihan ng mga nangyayari is that tama yung trading plan mo pa din. Diba? Ibig sabihin may tama pa rin yung trading plan mo is that after nang ma-hit yung resistance, nauntog, bumaba. Okay? Now, ito pa yung masaya dyan. Alam mo pa din na ito yung target price mo. And alam mo din na pagka nauntog, technically dapat take profit na dyan. Diba? Kahit partial. Yung problema, nandoon na naman etong si emotion na to. Tapos, sabihin niya, teka, ano lang yan? Short-term bounce lang yan. Kasi, ang iniisip ko dyan, lilipad ulit yan tapos mag-shoot up ng ganong kataas. Diba? Tama ba mali? Yun yung mentality dito sa part na to eh. Kaya yung problema, instead na ganyan, baba.
Okay? Tapos ito pa. Again, hindi na naman pinrioritize ang trading plan. So, bumaba na naman siya ng support hanggang sa na-break yung support, hindi pa rin nag-cut loss. Why? Kasi aakyat yan. Oversold na eh. Diba? Oversold na to eh. I'm sure aangat yan. Lilipad ulit yan. To the moon ulit yan. Eh, yung problema, hindi. Dire-diretso. Okay? So, now what I'm trying to drive here is the fact na although emotions are very strong sa market, okay lang na i-entertain natin sila. Ang mahalaga, hindi natin ipa-prioritize yung emotion over our trading plan. Dito nagiging sobrang komplikado ng market natin. Sabi ko nga sa inyo kanina, 'di ba? Simple lang yung market. We already know na ang market natin, you should buy low. Tama ba? Buy low, tapos sell high. Yan pa rin yan, walang nagbago. Walang nagbago, yan pa rin yung simple rule ng trading. Pero mahirap siyang gawin dahil dito sa lintik na emotion na to. Okay? Now, so how do we remove emotion? Ang pangit talaga ng sulat ko. Pasensya na guys ha. Emotion. Ayan. How do we remove emotion sa trading? I'm sorry to tell you but we cannot. We cannot. Hindi pwede yon. Laging nandyan yan. Hindi nyo maaalis yan. Pero, what you can do is divert. Alam ko na i-post ko na to some time ago, di ba? You can divert your emotion into something else. No? How do you do that? Sa emotion kasi dito pumapasok yung gain or loss. Gain ba ako or loss ako? Gain or profit regardless. Parehas lang naman yan. Okay? So, if you are looking always dito sa part na to, then I'm really sorry. Pero you are not playing the game correctly pagdating sa trading. Kasi if ito yung magiging focus ninyo, promise, you will not grow. Hindi mangyayari sa inyo to. Why? Kasi this is exactly what your emotion is going to, alam mo yun, ito yung magdadrive sa inyo eh. No? Instead, sabi ko kasi sa inyo kanina, diba? Divert. Paano mo i-divert? Instead of looking at your gain and loss, look at targets instead. Okay? So instead of thinking na I'm up by 50%, so up ako ng 50% or down ako ng 22%, wag yan, no? Remove that into the equation. Okay? Instead, focus on paano ko ba nito? Yan, okay. Ay, masyado malaki na. Paano ko ba? Okay. So, okay. Again, target, no? Instead, focus on looking at the numbers. Specific numbers lang. Okay? Ano ibig ko sabihin? Kunwari, again, this is your chart, ha? This is an example of your chart. This is the 9 pesos. This is the 10 pesos. This is the 20 pesos. Price to presyo. Okay? Ganto. Always think about targets. Ano yung target? If umabot siya, if the price goes below 10 pesos, I'll sell. If the price goes above or within 20 pesos or above, I'll sell. Anywhere in between,
I'll hold. Okay? So now, instead of looking at gain profit, just focus on when to sell. Okay? Yun lang. Just look at the numbers. Wala akong pakialam kung gain yan or loss yan. Ang alam ko lang is etong 10 pesos tsaka 20 pesos. Focus lang ako dyan. Hanggat walang na-hit dyan, then I'll hold. Okay? So, ayun lang. Ganun lang kasimple. Guys, I know mahirap siyang i-absorb sa ngayon. Pero, eto, during our masterclass, marami tayong mga ganitong klaseng activities. No? Wherein we will try to go away from gain, profit, and loss. Susubukan natin humiwalay dyan and instead focus on when to sell by looking at the numbers. Numbers lang. Just purely numbers game. Okay? So, ayan. I hope na medyo makuha tayo kahit paano. Pasensya na kung medyo magulo yung yung mga drawings ko. Pero ayun, that's the best way that at least I can I can visualize it, no? Kasi I understand the frustration dito sa part na to kasi I've been there, no? Especially kapag bago. Ito talaga eh. Kasi whenever you go to your port, ito yung pinapakita ng ng portfolio mo. How much yung gain mo, how much yung profit, how much yung loss. Unfortunately, wala pa ako nakikita dito sa Pinas na ang portfolio ay number of shares, price point, tapos ang ilalagay instead of gain profit, target price at saka exit price or cut loss price. How I wish may ganun, no? Yung tipong ito yung market price mo. Ay, asan yun? Makakuha pa tayo. Kunwari, call financial portfolio. Ayan yun. Diba? Ganda naman ng port niya. Nainggit ako. Ayan. Ganito yung lagi natin kikita eh. Stock name, portfolio, price. Tapos, ito yung pinakamasakit ng part, gain and loss. Kung ako broker, unfortunately hindi, at wala akong plano. Papalit ako ng gain loss, lalagay ko dito, TP, at saka CL. Diba? At least alam ko na, habang umaandar tong average price, yung market price, at least makikita ko kung TP na ako o CL ako. O, diba? And wala akong pakialam sa gain and loss. How I wish. Wala lang. Just parang crying out loud. Na sana may ganun. Okay. So, ayan. Ayan. So, yun lang, no? I wonder if meron mga questions or what do you guys think about yung ganitong approach? There are a lot of approaches, no, na pwede mong gamitin. Any way na mapapadali yung trading mo. Okay? This is just one of those. Ayun, medyo may pagka-outrageous yung idea. Pero if you can visualize it, kung magagawa mo siya and then you can visualize, it will be a lot easier. Kasi mawawala na yung part na, ay teka, parang alanganin na ako dito. O teka, loss na naman ako dito. Ay, pula na naman yung port ko. Oy, green na naman yung port ko. Diba? Anyways, so ayun, let me go back sa comment section. Silipin ko lang mabilisan ha, kung may mga specific lang na comment dito about it. Sabi ni Frederick, parang question to, no? Okay lang bang i-sell ang isang stock habang bigger shares
bigger shares, marami kang shares. Okay? Na may malaking gain. Okay? Tapos, bibilin ulit with lesser share. Okay. Tama ba pagkakaintindi ko? Kunwari, meron kang 1 million shares. Tapos, malaki na yung gain nun. So, magbebenta ka ng 500,000 shares. Tapos, bibili ka sa baba ng 200,000 shares na lang. Parang ganon. Well, yeah, pwede naman. Okay lang. I don't see anything wrong about it. Ang magiging tanong na lang sa'yo is, bakit mo gustong gawin yun? You must have a reason why. Kasi kung wala, then what's the point? Di ba? Ayan. Mayroon pa bang mga specific dito? Sabi ni Jackson naman, I'm more of a graph and percentage guy than specific prices. Okay. That's totally fine, no? Pero again, sabi ko nga, di ba, maraming ways, no? Percentages could be one of them. Okay lang. If you would like to look at a specific percentage, then that's totally fine. Apa ba? Halos yun lang, no? Sige. Last one na lang ha, tapos stock request tayo. Sabi ni Regine, oo nga, no? Great tip to fight emotion. Live trades ang testing sa Masterclass. No. Hindi siya magiging live testing dahil weekends natin siya gagawin. Weekend po natin siya gagawin. So, walang live trades, no? And besides, ito again, ulitin ko, very very boring ako kung magla-live trades ako. Why? Kasi nga, 'di ba sabi ko before, in a week, 1 or 2 trades, maybe 3 or 4. Pero sobrang kakaunti, no? I'm not a day trader, no? Wherein makikita nyo yung ginagawa ko on a daily basis, yung isang buong session from 9 a.m. up to 1 p.m. Kasi kung magla-live trade ako using the same style that I'm using now, wala, parehas lang tayo lahat nakatutok sa screen, nanonood. Ganun lang. Di ba? Ang boring. So, ayan. Okay. Now, so I guess yun na lang muna, no? And so once again guys, in terms of our stock review, ito may tinetest tayong bago which is through poll. Okay? So paano makaka-join in sa poll? Ito lang po, ano? Yan, for stock request, go to slido.com tapos 301228. And at the same time, ayan na, meron nung nag-ano rito. Ayan. And then I'll post na lang din yung ano para dun sa mga gustong mas madali na makapag ayan po ang ating Slido account talaga, no, or channel. Ayan, sige. Dun sa mga bago pa lang, no, dito, yun, try to participate. Ito yung titingnan natin ng mga stock codes. Sige, I'll give you about 30 seconds to about a minute tapos magsa-start na tayo. Okay? Kukuha lang muna ako ng water, ha? Don't worry, nag-add up yan as habang nag-ano kayo, habang nag-post kayo ng mga stock codes niyo. Okay? Sige. Balik ako agad, ha?
Okay. So, I am back. Teka ha, ayusin ko lang yung microphone ko dahil bumababa siya ng konti, ng kusa. Ano? Hindi ko alam kung bakit. Mukhang maluwag na siya. Ayan. Okay. Sige. So, so far we have about 87 na nag-post simula kanina. Nung pinost ito mga around 5 p.m. eh. So, sige. Ito siya. Ayan. Although makikita naman natin siya dito, no? Pero wala lang. Gusto ko lang makita yung numbers. So, number 1 natin was ASEN, followed by BHI, DMC, now PNB, MBT dito, tapos yung iba pa. Ayan. Sige. So, simulan na natin para mas maganda, mas makarami tayo. Pero makikita nyo pa rin naman yan, no? Dun sa mga hindi pa, ayan, sige. Ayan, 89 na. Sige lang. Forward nyo lang, no? Okay. Ay, ba't yan? Eto. Una ko ay ASEN. Hirap naman, ganyan ko na nga lang. Tapos, ayan. Okay, much better. ASEN. Ang ganda nung laro ni ASEN kanina, no? Kasi kung mapapansin natin, higher lows ang nangyayari sa kanya. Di ba? Teka ha. Ayan, sige. So, higher lows yung nangyayari sa kanya. Now, kung mapapansin natin, isa pa. Ang resistance ko is nasa around 8 pesos. However, kung mapapansin natin dito, merong nagbabadya dito ng ng take profit area, no? At around 778, which is yung closing kanina. Okay? Now, why is this relevant? Kasi remember, no, whenever we talk about support and resistance, we look at areas kung saan pwedeng mag-reverse yung isang stock based on its historical chart. Diba? As a historical chart, eto. No? Asan pa yung another historical chart? Eto. So, 8 at saka 778. Okay? Now, ito yung isa sa mga pwedeng maging clue, no, kung ano yung pwedeng mangyari kay ASEN. Kasi technically, kapag nakakita tayo ng ganito, then ang unang-unang pumapasok sa isip ko is that, teka, hindi kaya mauntog itong stock na to. Okay? So, one clue that I look at kapag ganito yung nangyayari is to look at the bid and ask. Sisilipin ko kung nasaan yung bigger volume, nasa bid ba or nasa sell. Okay? So to do that, syempre, bid ask. And ayun nga. Okay. So so far merong nakaharang na 1.77 million dito sa seller side, which tells me na by Monday there is a chance, no, na ASEN will open lower than 778. Okay? Now, here's a critical part doon sa mga may hawak ng ASEN. It would be really be a big help kung aabangan natin kung anong gagawin niya dito. Okay? Now, kung halimbawa mag-close ito ng Monday below 778, then ako, ang gagawin ko, partial sell ako doon. No? Dahil sa resistance. Kasi I would be anticipating a potential untog dito sa area na to. Diba? So partial lang, siguro mga around 30% ng holdings ko para lang makapag-take profit ako. Kung halimbawa mali naman ako at dumiretso sa taas, okay lang. May hawak pa rin naman akong ASEN, di ba? So, kumbaga win-win 'yon. Now, kung wala akong hawak na ASEN, anong gagawin ko? Then I'll wait. Hintayin ko either bumalik siya, mauntog, magdire-diretso, bumalik ng 675, or mag-breakout sa 8. Pag breakout sa 8, bibili ako at the pullback. Okay? So, ayun, that is for ASEN. Next, BHI. Itong si BHI may kahapon to, no? Ayan. Okay. So, for BHI right now, walang resistance. Ito lang yata resistance niya. Markahan nga natin to.
0.12, 1160 pala, sorry. 1160 hanggang 12, hanggang 0.12, no? Okay. So, for BHI, parang kay Asian lang din, no, na nagbibigay na siya ng mga higher lows. Itong area na to. Okay? At 1150 at 1160 pala, 1160, yun yung magiging target price ko. Pero kanina closing at 10:30. So up siya ng ilan ba to? Almost 2%. Kung meron akong hawak na BHI, I'll hold. Hold lang ako diyan, no? Tapos I'll set my target, my cut loss level. Gano'n kalaki to kung sasagarin ko at 9:30. Medyo malaki. So most likely hanggang ano lang ako, 0.980, no? Yun yung maging cut loss ko lang, no? Ngayon kung wala naman akong hawak na BHI tas gusto kong sumalok, no? Then same thing nung naging strategy ko kay ACN, which is to wait, no, for the pullback or wait for the breakout. Okay? Next, MM. Okay. So, interesting. Si MM, ang range ko sa kanya is between 450 hanggang 580. Okay? Now, on a normal case, etong kay MM, maganda siya for me, no? Kasi yung 450 line nag-hold, tapos yung candles niya nasa taas. Okay, which means na yung 450 is now giving a strong support para sa stock. However, in terms of the moving average, nakita tayo dito ng death cross. At the same time, mukhang nagbibigay siya ng resistance doon sa stock. Okay? So, ingat dito sa potential resistance na to. Now, kung halimbawa, meron akong hawak na MM, then for me at this point, I'll hold. Same pa rin. No? Kung wala naman akong hawak na MM, I'll wait. Saan ako mag-aabang? I'll wait for the pullback, bounce, doon ako papasok, or hintayin ko na ma-break tong 490. Yung ideal scenario ko sa kanya is to break that 490 and umangat hanggang or more than 5 pesos. Okay? Kasi if that's the case, then now the stock will go beyond the MA200 tsaka MA50. Diba? So, ayan. Next, dito. Okay. Ayan. So, again, si dito, as we have mentioned noong nakaraan, nagmi-mini uptrend siya doon sa area ng 990. Okay? However, 1135 pa rin kasi yung aking major resistance para sa kanya. Okay? So, kung halimbawang meron akong dito, anong gagawin ko? At this point, I'll hold. No? I'll hold hanggat hindi pa nababasag itong MA200 line. Okay? Tapos, yun na rin yung gagamitin ko as my cut loss point. Well, hindi naman siguro eksakto dito, no? Kasi medyo mababa pa siya at 870. Most likely, my cut loss dito will be at around 9 pesos na. Okay? While, kung wala naman akong hawak na dito, then I'll wait. Same thing, no? Same thing. I'll wait. I will never force a trade. Ibig kong sabihin is, kung walang trigger point sa akin, then hindi ko siya iti-trade. Hindi ako bibili, hindi ako magbebenta, wala akong gagawin. Abang lang. Okay? So, mag-aabang lang ako. Saan ako mag-aabang? Well, number one, titingnan ko tong MA200. No? Very dynamic yung pricing nito as opposed to a horizontal line. Pero I think it is a valid one para sa dito. Okay? So, doon ako mag-aabang kung kailan man siya papalo. Tapos, yung bounce, doon pa rin. Or doon ako pupunta. Okay? Target ko still is 1135.
Next, DMC. DMC. Yan. Wow, nice. Yung yung fill in the gap na nangyari nung nakaraan, natapos na siya, tapos tuloy-tuloy pa rin yung lipad ng stock. Which is good. This is a very good sight to see for DMC. So congrats sa mga may hawak ng DMC. Okay? It is now approaching yung 615 na resistance. Saan nakuha yung 615? Dito po siya kinuha. Okay? So, doon sa mga merong hawak ng DMC, no, abang-abang na, especially pagka lumampas na siya ng 6 pesos. Kasi, baka meron nang mag-take profit dyan. Yun yung magiging potential signal for a potential untog, no? Pero kung halimbawa naman kaya ni DMC, why not? Baka kaya niyang i-break na itong si 615. Hopefully, no? We'll see. Ayan. Kung meron akong DMC, syempre hold lang ako dyan. I'll set my cut loss at around sa area ng 575. Okay, while kung wala pa, again, since mas malapit na ako dun sa resistance, then might as well wait na lang ako sa resistance. Kung hindi naman, then I'll wait sa baba. Pero saan sa baba? Pwedeng 520 hanggang 540. Okay, next now. Okay, bibilisan ko na, no? So, itong si now, right now, ang range ko sa kanya is between 190 hanggang 3 pesos. 190 hanggang 3 pesos. So, currently, gitna kasi siya 245. No? So, kung gitna yan, then wala. Kung may hawak ako, I'll hold. Kung wala naman, then I'll wait. Maghihintay ako sa 190. Or again, 295 to 3 pesos. Okay? Pero syempre, dun sa mga may hawak, check this MA50 line. Baka sakaling magbigay yan ng resistance. No? Kasi mukhang historically, nagbibigay nga talaga siya ng resistance. Yo. This one, ayan o. Ay. Diba? Sakto siya sa MA50. So, etong si Now Corp mukhang MA50 ang play niya. Ibig sabihin by yun yung play niya is doon siya kumukuha ng support and resistance. Sobrang solid nung MA50 sa kanya, 'di ba? In terms of reversals. So, ayun, watch out MA50 line kay Now. What else? PNB. Kailan ba? Wala pa, no? Hindi pa nila nire-release kung kailan yung payment date ng PHC ba 'yan? Yung PNB Holding Company. Ayan. Okay. Anyways, so etong si PNB, ganun din, fill in the gap yung nangyari sa kanya, no? Asan yung gap? Ito 'yon. So saan yung filling in? Ito. 'Di ba? Okay? Parang sunglasses. But anyways, so etong kay PNB, no, kung meron akong hawak na PNB at this time, meron pa mga laman tong si PNB after ng PHC? Parang wala na akong maisip Yeah, wala na akong maisip. So, siguro for this one, I'll look for opportunity to sell na lang. No, I'll look for opportunity to sell. Ibig sabihin by that is I wait for a green candle, just like yung kanina sana. No? And then I'll sell. Maybe partial, 50% of the holdings. Ayan. Kasi given na medyo tumambay na siya doon umabot siya doon sa resistance, then there's a good chance na mauntog na siya doon sa part na yun. And plus the fact na wala na ako nakikitang heavy catalyst for PNB at the moment. So baka it will take some time.
Ayan, okay. Next. Saan na ako? MBT. Ayan. MBT naman. MBT ganun din, no? Range ko sa kanya is between 44.70 hanggang 51.80. So, given na nasa gitna siya, 49.10, usually I'll stay put and hold lang, no? Sa area na to. Tapos, hintayin ko lang siya na magtuloy-tuloy. Okay? However, kung mag-hold man ako dito, then I need to set a cut loss point. Saan siya? 48 pesos. No, 48 yung nakikita ko. While kung wala akong hawak na MBT, then kung wala akong hawak na MBT, then I'll wait. I wait kung halimbawa bababa pa siya ng 46 pesos, bounce doon ako bibili. Or, again, dito sa taas. No, I'll wait for the breakout. Okay? So, GMA 7, play naman ito for the election next year. Okay? Medyo maganda yung gawa niya kanina, no? Pasensya na, marami kong linya-linya dito sa baba, no? Ayan. So, ang range ko kay GMA 7 at the moment is 8.80 hanggang 10 pesos. So, at 9.53 kanina, kung meron akong hawak na ito, I'll hold. Okay? I'll hold. Pero I'll set my cut loss at 9 pesos. Kung wala naman akong hawak na GMA 7, then ganun din. I'll wait for the bounce dito sa 8.80, between 8.80 hanggang 9 pesos. No? Tapos, doon ako bibili. Or, hintayin ko tong 10 pesos. No? Na mag-breakout. Next, BSC. For BSC naman, ayan. Okay, so mukhang nag-form pa rin siya ng descending triangle, which is a bearish pattern. Ayan. Okay. So, BSC at the moment, bearish pattern siya, pero mukhang mas naglalabi siya doon sa resistance, which is quite good dahil potentially baka ma-break niya yan. So, hopefully, no? A long green candle na let's say siguro mga around at least 3% with a good volume, that would signify a breakout dito sa descending triangle for BSC. Okay? Kung meron akong hawak nito, I'll hold. I'll set my cut loss still at 0.70. Okay? While kung wala naman akong hawak, then abang lang ulit ako sa 0.70. So, same lang. Sino? BSC, di ba? Ayan. So, C load naman. Okay. For load, after niyang bumaba doon sa MA200 na linya niya, ngayon, it's about to retest. It is about to retest itong MA200 line. So, we'll have to see kung kaya ba niyang i-break yun or hindi. No? But the good thing is at least yung 0.80, which is its support, nag-hold pa rin sa kanya. Okay? So, for me, that's still a good sign. No? Now, kung halimbawa, wala akong hawak na load, then I'll wait. Hintayin ko na medyo bumaba pa siya, lumapit ulit dito sa 0.80, tapos doon ako bibili. No? Again, ingat sa MA200 line. My ideal scenario for me, though gusto ko yung part ng 0.80, yung bounce dito, pero still my ideal scenario will be for load to break etong MA200. Okay? Kasi if that would happen, then yung confidence ng market can go back kay load. Okay? So, ayan. By the way, guys, isingit ko na lang din kalagitnaan, no? If you find this type of session, itong mga live session natin helpful, please follow our social media accounts and then like, comment, and share, no? Para mas marami tayong matulungan eventually. Yan. So, quick advertisement. Yan. Dun sa mga naka-tune in na and naka-subscribe na, maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta. Nice.
Next, green. Yan. Green. Ayan. Okay. Si green medyo nagko-consolidate pa rin siya. No, consolidating siya dito sa area ng 390 hanggang 40 eh. Hanggang 4 pesos. No? But then the good thing is 350 still holding, and I feel na ito yung strong support niya. No? As long as hindi siya bababa ng 350, then maganda pa rin yung potential dito kay green. So kung meron akong hawak nito, I'll hold. I'll set my cut loss at 370 nga ba? 365. No? Tapos kung wala naman akong hawak na green, I'll wait. Hintayin ko na bumaba pa siya ng konti between 350 hanggang 365. Yung bounce, doon ako bibili. Okay, parang yun nangyari dito, di ba? Ngayon, kung wala naman akong hawak na green at gusto kong bumili, then I'll wait sa 350 hanggang 365. Parang hindi sinabi ko, di ba? Weird. But anyways, that's my point. I hope na gets na siya. Next is, nga naman, pinag-usapan natin si DMC. Let's talk about SCC. Pero parang alam ko bumaba si SCC kanina eh. Tama ba? Yun. Okay. So, what happened here? Firstly, kahapon nagkaroon ng breakout. Diba? And usually on the breakout, dalawa lang yan. Kung malakas masyado, then there's another breakout na mangyayari. Kung wala naman, then expect profit taking. And yun yung nangyari kanina. No? So, I think that this is a profit taking candle. Etong red na yan, which is a pullback candle. Okay? So, kung halimbawa meron akong SCC, anong gagawin ko? I'll still hold. Hold pa rin ako. No? Hold pa rin ako dahil nag-hold itong 1365. Okay? 1365, yun yung dati niyang binrake na dating resistance na naging support na niya ngayon. Okay? Ngayon, kung wala naman akong SCC, then ayun nga, yung kaninang candle, I think that is the better setup for as the buy area. Okay? Pero syempre kung okay pa rin naman siya tomorrow, candle is still above 1365, then okay pa rin itong si SCC. Diba? Next. MAC. Croatia, uy, nice. So, ganda ng rebound ni MAC, no? Nag-rebound siya dito sa 422. Na-break niya yung MA50. Tapos, kanina, binrake din niya itong MA200. Okay, so congrats sa mga may hawak ng MAC. Okay, however, please take extra precaution, no? Dahil yung 588 or yung 6 pesos to. Yeah, I would go with 6 pesos dito sa part na to. Yan. Okay. Ingat dyan dahil baka potentially magkaroon ng untog sa 6 pesos. Okay. Now, kung halimbawa meron akong MAC, anong gagawin ko? I'll hold, syempre. No? Pero I'll set my cut loss at 520. Kung wala naman, then I'll wait. Hintayin ko. Given na mas malapit siya dito sa 6 pesos, then antay ako ng breakout. Tapos, I'll wait for the pullback. Doon ako bibili sa pullback. Okay, next. 80. Atlas Mining, ayun lang, nahulog siya. Sayang. Okay, anyways, so itong kay Atlas, no, I was looking at 725 para sa kanya. However, kung napansin natin, kahapon nagbigay na siya ng kumbaga nabasag na yung support at 725. And then yung ngayon is, this is now a confirmation. No? Confirmation na basag na yung 725. Okay? Now, kung meron akong hawak nito,
I'll look for opportunity to sell, no? Kahit siguro partial lang kung hindi ka pa masyadong sigurado. Kung wala naman, then abang, no? Abang kung kailan babalik to sa around above 725. Okay, next IMI. Ito rin si IMI, oh. Nagpakita agad ng kulay, which is etong MA200, no? Ang ganda ng reversal niya dun sa no? Ang linis. Sakto pagtungtong niya dito, nag-reverse agad siya. Okay, anyways. So, kung meron akong hawak na IMI, anong gagawin ko? At this point, since medyo malapit na naman na din siya dun sa resistance, then I'll wait, no? I'll wait na lang dun sa part na yon. Kung wala naman akong hawak na IMI, then karon din, hintay pa lang din ako, no? Saan ako maghihintay? Bounce. Bounce from 850. Okay. Next. Ano yun? IMI ito, di ba? IMI. Next is MPI. Oh, nice. Nagugustuhan ko yung mga movement nito ni MPI, no? Kasi kung mapapansin natin dito, sure, there is a good rally dito sa area na to. Medyo steep nga lang siya. However, kung mapapansin natin, nagbibigay din siya ng mga red candles, which is, this is a very important candle for any stock na nagpa-parabolic run. Okay? Very important yung red candle dahil yun yung pinakapahinga niya. Mas delikado yung chart na walang pula. Okay? So, ayan. Now, kung meron akong hawak na MPI at this point, I'll hold, syempre. I'll set my cut loss at 390. 3.90. Kung wala naman akong hawak na MPI, then I'll wait pa some more at around 370. So, babalik ako doon sa support ko at 370. For both, ang target ko will be for 17. Okay? Next. BDO. BDO, parang maganda yung mga movement, no? Which is expected naman dahil this week talaga halos nag-reverse yung buong index, eh. Diba? But anyways, kay BDO, ang range ko is still at 100 hanggang 115. Okay? Gitna ang 107 as usual. So, kapag ganito yung situation, then I'll hold. I'll set my cut loss sa 100 pesos pa din. No, dito pa rin ako dito pa rin ako magsiset ng cut loss ko. Kung wala naman, then same thing. Cut loss, doon ako sa 100. Yung bounce, doon ako bibili. Next, SEB. Ayan, okay. So, for SEB, teka ha, ina-adjust ko lang yung microphone ko, medyo lumalaylay na. Ayan. So, for SEB, I do like the fact na yung 4580 is nag-hold sa kanya. No? Nag-hold pa rin sa stock. That is very important para ma-sustain yung sideways movement or yung consolidation ng stock. Okay? However, itong MA200, medyo nagpaparamdam na rin, no? So, kung meron akong hawak na SEB, I'll hold. I'll set my cut loss at 45 pa rin, 45.80. Kung wala naman, then same thing. No? I think this is still within a good buying area kasi ang target ko will be 58 pesos yung kasunod kong targets or target pala. 57 or 50 hanggang 58 pesos. Next, VLL. Yan. Okay. Interesting for VLL. Okay. Watch out for VLL dahil medyo malaki yung binaba niya kanina, no? In terms of its body size. Okay?
Kung mapansin natin, nung nakaraan, umangat na siya above that 61.8 ng FIBO. However, kanina, bumalik siya pababa. No? So, pag ganito yung situation, ingat dahil baka untog na yung kasunod nito. When I say untog, then na-reach na niya yung top niya at this particular period, tapos pwedeng bumaba na siya afterwards. Okay, yun yung ibig ko sabihin by untog. Okay, so watch out sa mga holders ng VLL, no? Baka magtuloy-tuloy itong part na to. And siguro kung ako merong ganon, gagawin ko the next candle kapag siguro 1 to 2 more candles kapag still below 382 yung mga yon, then yun na, no? I'll take profit na agad. Next, SecB. Si SecB ay isa yan sa mga paborito kong bank stock or financial stock, no? Si SecB at saka si East West. Kasi fundamentally they are very sound, no? Especially itong si SecB. Okay? So, kung meron akong ito pala, no? Breakout pala siya kahapon. Tapos ngayon, yeah, this can be considered as a pullback. Although maliit lang, no? Yun, kung meron akong hawak na SecB, I'll hold. I'll set my cut loss still at 125. Kung wala naman akong hawak na SecB, then I think it is still within the buying area. Ang taas pa pala ng, yeah. My next target is, or my target will be at around, 150 hanggang 155 level. Okay, next. P-Gold. O nga naman. What happened kay P-Gold? Ayan, okay. Yikes. So, P-Gold, for me, untog na talaga to. Na-confirm na niya yung untog niya. No? Kasi una pa lang itong part na to, nagkaroon ng first breakout, tapos the next day, binawian. So, that means itong naunang candle na to was lang siya. Anong tawag doon? False breakout, no? False breakout yung nangyari. And then, kahapon, nag-attempt ulit siya na i-retest itong 38.6 pero hindi siya nagtagumpay, and ngayon still nasa baba pa rin. So kung meron akong hawak na P-Gold at this point, baka mag-take profit na ako for a fraction lang, kahit mga 35%, no? While kung wala naman akong hawak na P-Gold, then I'll wait. Maghihintay ako ng confirmed breakout plus a good pullback. Tapos doon ako sa pullback bibili. Next is AP. Okay, so same thing din to. Pero kasi within the within the support line kasi siya. Saan ko ito kinuha? Masyado malayo. Actually, i-adjust ko na lang to. Yeah. I think this is way better. Save ko lang. Ayan. Okay. So, for AP, ayan, nauna na niyang na-break yung MA50 line. I hope na magtuloy-tuloy. Pero yung MA200 is nakaabang pa rin dun sa taas. No? So, AP is still not safe on a short term pagdating sa technicals. Okay? Kung meron akong hawak na AP on the short term, again, abangan ko to. No? Siguro baka next week, pagka medyo umaabot na siya dun sa MA200, baka mag-reverse. So, ingat. Next, Converge. Converge, di ba to kanina? Ayan. Okay. So, for Converge, no? It closed at 20.35 kanina, which is above the 20 peso resistance, di ba? Now, kapag ganito again yung nangyari, watch out. Kung halimbawa meron akong hawak na Converge, then okay lang, no? Kasi I can set my cut loss still at 20 pesos. However, kung wala akong hawak na Converge, then this is para kumbaga wait for that opportunity, no? Na magkaroon siya ng, siguro I would
I would wait just to be sure, 2 hanggang 4 na candles na above 20 pesos. No? Tapos the next red candle, doon ako bibili. Okay? Next is APL. Ayan. So for APL, ayun lang. Baka untog ulit itong si APL. So, abang doon sa 1990, 1990, baka mauntog siya doon sa part na yon. No? And for APL at the moment, siguro, kung meron akong hawak nito, no, I'll look for opportunity to sell kahit partial. Kung wala naman, hintayin ko tong 1995. Actually, hintayin ko yung 0.2, no, na ma-break niya. Pang-add lang ng conviction. Okay? So, ayan. Ayun guys, hanggang dito lang po muna tayo, no. This would be our last na stock. Now, siguro I'll take this opportunity para first of all is to thank everyone dun sa support sa channel, and dun sa mga interested, no, na sumali doon sa ating masterclass, na nasa pinned post na po yung mechanics, tawag doon, or eligibility requirement kung paano makakapasok sa masterclass. Okay? Now, dun sa mga hindi pa top fan sa Facebook, tomorrow maglalabas po ako ng isang game. Isang game talaga ang tawag, no? Pero hindi, basically assignment for next week, no? Tapos ipili ako doon ng at least 3 na makakatapos ng assignment. Okay? Don't worry kasi yung assignment na to, I would really prefer na you take that regardless kung pasok man kayo doon sa first batch, second batch, no? Kasi magagamit niyo ito when we do the masterclass. Okay? So again, dun sa mga hindi pa eligible pero interesado, I would encourage you to join and participate. No? Bukas ko ilalabas yung mechanics kung paano at kung ano yung assignment. Okay? Nagagawin ninyo for next week. Okay? So, ayun. And then, yung makatapos ng buong yon, pipili ako para ma-invite for our masterclass. Okay? So, ayun lamang, no? Ngayon, siguro, ano lang din, no? Dun sa mga nagtatanong about kung ano yung mga laman ng masterclass natin. Well, this is not a typical webinar as I have mentioned doon, no? Kasi sa iba, ang napapansin ko is more on parang kinig, nood, tapos, no? Tapos may bayad pa. Pero dito sa masterclass natin, hindi siya ganun ka simple, no? Kasi again, ang purpose natin dito for this masterclass is for you to learn something, no? And remember that trading is a skill, and para matuto kailangan tamang practice. So expect na maraming activities na gagawin ang lahat ng participants. Okay? Tapos as I have mentioned doon, merong elimination. Okay? Yes, I'm serious about that. Merong elimination. So, dun sa mga hindi makakapasa, pwedeng incomplete or hindi makakapasa at all dun sa mga quizzes and activities, then I'm sorry but you won't be getting an invite for the next phase. Okay? So, ayan. Why would I like to do that? It's because gusto ko rin kasing masala yung talagang mga gustong matuto. Kasi, sa ngayon, medyo marami na yung nasa listahan, no? Originally I was just expecting na, sabi ko, mga around 20 to 30 lang. Pero first batch pa lang, abot na tayo ng almost 90. So pag inad ko pa yung second batch, nasa 140 na agad. Meron pa tayong 2 to 3 weeks, di ba? So malaki masyado. Kaya medyo naglalagay ako ng filter para, alam yun, yung mga gusto talagang matuto, then
sila yung makakaabot hanggang doon sa dulo. Okay? So, ayan. Yun lamang po sa ngayon. I hope na may natutunan tayo kahit paano. Kung meron pa kayong mga questions, guys, don't hesitate. Comment lang kayo sa comment box. Tapos, I'll try to answer. Okay? So, maraming salamat for joining me today. This is Friday. Happy weekend sa lahat and good night. Bye-bye.